Good morning Pilipinas! Ako si Palacio, ang paborito mong labor attorney. Part 3 of 3 na po ito ng ating Redundancy at Retrenchment series. Kung interesado ka po sa Part 1 and 2, please click here for the playlist. Bago po tayo magsimula, tandaan lang natin na ang salitang layoff ay para sa mga empleyadong nawalan ng trabaho dahil sa redundancy or retrenchment. Sabi ng Korte Suprema sa kasong ito, kapag nag-layoff dahil sa retrenchment, obligasyon ng employer na patunayang ginawa ito in good faith at nalulugi o malulugi na ang company. As a general rule, dapat ipakita ng employer ang audited financial statements nito na hinanda at pinirmahan ng isang independent auditor para mapatunayan na nalulugi o malulugi nga ito. Dapat din daw ipakita ng employer ang mga nakaraang audited financial statements nito para makita ang kondisyon ng kumpanya bago ito nag-layoff ng mga manggagawa. Dapat din daw merong patas at makituwirang basihan si employer para malaman kung sino sa mga manggagawa ang sisibakin sa trabaho. Pwede daw gamiting basihan ang seniority, kalusugan, performance o kung anuman. Kung mapapansin mo, taliwas ito sa sinasabi ng Department of Labor tungkol sa last in and first out rule. Sa kasong ito, kahit na tumataas ang kita ni employer ay nalulugi pa din ang kumpanya. Pinag-aralan ng management kung paano maging mas cost-effective ang operations nito at kanatuklasan nilang pwedeng gawing mas simple ang distribution system ng mga produkto. Dahil sa pag-simplify ng distribution system ni employer, ay sinara ang isang buong department kaya sinibak sa trabaho ang lahat ng manggagawa doon. Sabi ng Korte Suprema, kapag nag-layoff ang employer dahil sa redundancy, obligasyon nito na patunayan na sobra nga ang mga manggagawa kumpara sa bigat ng trabaho sa loob ng company. At merong fair and reasonable na batayan si employer kung sinong sisibakin sa trabaho. Ngunit sa kasong ito, lahat ng manggagawa sa isang buong department ay sinibak sa trabaho. Kaya hindi na raw kailangan ni employer na gumamit ng fair and reasonable na batayan para malaman kung sino ang sisibakin sa trabaho. Dapat lang natin tandaan na kapag hindi sinunod ng employer ang legal requirements ng redundancy at retrenchment, lalong-lalo na yung pag-layoff in good faith, considered illegally dismissed lahat ng mga apektadong manggagawa. Note nyo lang na iba po ito sa violation ng right to due process ng mga manggagawa. Kung interested ka sa topic na yan, please click here. Ang mga manggagawang apektado ng redundancy at retrenchment ang may karapatan sa separation pay. Ang mga manggagawang na layoff dahil sa redundancy ay makakatanggap ng 1-month pay o kaya 1-month pay kada taon ng serbisyo, depende kung alin ang mas malaki sa dalawa. Ang mga manggagawang na layoff dahil sa retrenchment ay makakatanggap ng at least 1-month pay o kaya 1/2 month pay kada taon ng serbisyo, depende kung alin ang mas malaki sa dalawa. Ang butal na 6 months ay considered 1 year of service. Kung mas mababa naman yan sa 6 months, proportionate ang matatanggap ng empleyado. Kung hindi nagbayad ng separation pay ang employer sa kanyang mga na-layoff na manggagawa, pwede siyang idemanda sa labor arbiter ng money claims. Ang mga pinag-usapan natin kanina ay magbabago, depende kung mas paborable sa mga manggagawa ang company policy or collective bargaining agreement. Kung marami kayo natutunan sa video nito, please mag-comment kayo sa baba, i-like nyo rin ang video na to, share nyo na rin sa social media. Diyos ko, ang haba! Isang upuan ko lang pong ni-record ito. Kaya please click here to subscribe o kaya dito o dito for more Tagalog legal education videos. At muli, ako si Palacio. Salamat at pinanood mo ako. And I'll see you in the next video. Bye!